meron tayong amplifier module. Nabili natin sa Lazada halagang mahigit 800 pesos. So meron siyang 12 volts power cable at speaker wire left and right. Power cable para to 20 volts at remote control. Ayan ang setting. So wala siyang box na nabili natin. Siyempre kailangan din natin ng speaker. Ayan. So sa mga luma nating speaker na hindi na ginagamit, so pwede natin gamitin. Ayan. So guys, ito babaklasin natin naman sa loob para magamit natin dito. Ayan, pakita ko sa inyo mamaya. Siyempre kailangan natin ng box. Ayan. Pwede tayong gumamit ng box o na makakapal or carton. Ayan. So microphone case. Ayan. Kaya sa pagpili natin ng box, siguraduhin natin kasya ang ating amplifier. Ayan. Una-una, kunin natin ang ating speakers. saksak natin. So on muna natin. Ayan. Ayan, connected na tayo. Ayan,
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.